Good afternoon mga ka-business. Ako rin po na as usual po. Dating topic, dating usapan, kwentuhan. Ngayon po, alam niyo naman, tapos pa lang yung Fiesta. Tapos na naman yung mga activities sa Naga. Then, relatively yung mga tao na nag-install doon sa kanilang mga ginagawa. Balik tayo doon sa dating routine. Dati ulit na siyempre pagtapos ng pistahan, ano po ba nangyayari pagtapos ng pistahan? Siyempre, kulang ng mga tao. Madala na naman ng tao. Sana palaging pista, ano po ba? Kung pista, madaming tao, madami yung namimili. Maganda yun sa ekonomiya. Ano po kaya ang topic natin ngayong hapon? Ang topic po natin ngayong hapon, about doon sa pesta hangover. Diba? Alam niyo po ba yan? Kasi po, pagtapos ng piyesta, dami tayo mga, siyempre, ilang araw po yun. Ano po ba ang nagiging hangover natin sa mga piyesta? Unang-una po, madaming linisin. Ang daming hugasin dun sa kitchen. Ano po ba? Tapos yung mga labahan, nagtatambakan po yun. Kasi, nahirap na maglaba habang kayo may bisita. Opportunity na naman para sa atin sa business. Ano naman po kailangan natin ipagibintahan pag sa ganong sitwasyon? Pwede mga dishwashing. Ano ba? Sabong panglaba. Kasi yun ang madaming mabibinta sa iyo pagkatapos ng piyesta. Di ba? Ano pa? Siyempre, habang siyempre may mga bagay naman tayo nakakaligtaan yan. Let's say, iba pag madami kang bisita isang araw tapos ang sunod naman kung magkapos ng okasyon, nag-uwi na. Iba pakiramdam, di ba? Parang yung ibang feeling na yung pag-subside ng pakiramdam mo, yung grabbing eagerness mo doon sa okasyon, tapos grabbing preparation mo doon, yung pagod na maramdam mo, saka pala nag-settle down. Di ba? Ganun po ang nararamdaman pagtapos ng fiesta. Anyway, ganun talagang buhay, that's life. Ano naman po ngayon ang bad news? Alam niyo kasi, ang mga negosyo ngayon, merong good news, merong bad news. Ang bad news po, kasi yung sugar natin ngayon, expected na dapat sana yung mag-roll back, yun po ay mas lalo pa pong tumaas. At ang itinas lang naman po, isang sako ng sukal ay umabot ng halos ng past 200 piso ang increase sa isang sako. Kaya medyo magbigat-bigat po yun sa ating mga consumer. At ano naman po ang iba pang nangyari nung pagkatapos ng piyesta. Pagkatapos ng piyesta, ang daming tirang mga pagkain. Pag daming tirang pagkain, lagyan mo naman sa freezer. Para meron ka papabalik-balikan. Kasi masarap na yung pagkain na pakaunti na lang, tapos tinugaw mo na lang siya paunti-unti, tinugosyo mo siya paunti-unti, di ba? Sarap na yan. Di ba? Ngayon po, siyempre, sabi nga niya kanina, nagsettle
settle down na yung mga okasyon, back naman tayo sa normal. Alam niyo po ba, pag palaging nag-i-increase yung mga product na, halimbawa, gano'n sa bagay, ang asukal, basic commodities natin, imposible naman na alisin natin yung sugar para, o kaya hindi tayo mag-consume ng sugar para magbaba ulit ang presyo. Yan ang mga problema natin sa panahon ngayon. Kasi walang stability ang ating market ngayon. Kaya, ang magagawa lang natin bilang mga store owner ay ang immediate yung mga ganong situation. Balik naman tayo sa pag-mediate o pag-aayos ng ating, halimbawa, ano dapat maging nating response pag may nalaman tayo mag-increase ng product. Ang pinakamaganda pong i-response po doon, kasi siyempre, katapos pa lang ng okasyon, meron ka pa naman tirang stocks. Sa akin kasi ang ginagawa ko nun, kasi ngayon matumal ang bintahan. Kasi tapos pa lang mga okasyon. Tapos, ang ginagawa ko nun, yung lumang stock, binibinta ko ulit siya ng dating asking price, at yung bagong stock, ay binibinta ko naman sa baga ng presyo. Kasi kawawa naman ng ating mga mamimili. Di po ba? Anyway, yun ang mga advantage natin at disadvantage na side ng business. Ang disadvantage po doon kasi magpuputin ka ulit ng bagong puno. Nagtarap yung ating pag-record. Ganun po talaga po sa sari-sari store. Minsan-minsan na-interrupt. So kaya naman po, di ba po ba yung mga produkto natin nagkakaubusan. Pag-replenish naman po ng mga produkto natin, kasi dito naman po sa amin ay lagi po kami naka-rely po doon sa mga deliveries. Pag di natapos na yung mga okasyon, ubos na yung mga stock mo, pag-replenish po yun after a week. Saka pa lang po yun ma-replenish yung mga lumang stock natin. Kaya so far, kaya kung nag-increase man siya along the way ng halimbawa this week, mag-effect pa po sa amin yung aming price increase the following week. Kasi yung stock namin is good for 1 week or 2 weeks. Pero kami mga produkto na i-store namin good for 1 month. 1 month namin pinag-purchase para yung stock natin para may medyo malaki-laking buffer dyan. Ganun ang ginagawa ko dun sa amin dito sa business. Ngayon po, ano pa ba mga hangover na experience natin ngayon nakarang fiesta? Ang mga hangover ko doon, kasi di ba, madaming gastos. Siyempre, tayo naman pag anong okasyon, kailangan natin mag-prepare ng mga kain dun sa ating mga bisita. Kasi gano'n naman kasi ang ating mga kultura, di ba? Pag madami kang bisita, papakain mo naman siyempre. Ay yung medyo motso-motso dyan, siyempre magbibigay ng mga maiinom. Sa amin naman po, hindi naman kami umiinom. So far so good po. Kasi konti ang gastos, pagkain lang. Diba? O pwede nga yun, makikikain na lang dun sa kabilang bahay. Sa mga neighbor-neighbor na lang. Pag-fiesta. Ganun po talaga ang style dito sa atin. O ano po ba? Pag-fiesta ba, nagyasarap ba tayo o hindi? Pag-fiesta naman po, ganun po kasi yun ang mga disadvantage sa mga sari-sari store. Kapag fiesta, hindi ka naman pwede magsara. Kasi pag nagsara ka, sayang naman ang binta, di ba? Ganon. Kasi yun ang time na ang business ay buhay na buhay. Ang dami bumibili niya ng mga kulang nila sa pagluluto, yung mga ingredients nila. Kaya, pag fiesta, boom na boom ang business. Kaya lang, pagkatapos ng business, balik ka naman doon sa isa ngayong ang week na to, yung after fiesta lang. Damang-dama mo yung pagsipside ng sales. Kasi parang walang kapera-pera atakin ng tao. Unlike ng mga nakaraang taon, hindi pa nagkakaroon ng mga pandemic, pagkatapos ng pesta niyan, ang mga tao ay nagsisipag-extortion. Kami nga dito, nag-extortion kami niya pagkatapos ng pesta. And then ngayon, parang, ewan ko ba, ano bang ginawa ng mga tao ngayon? Natulog na lang ba sa kanilang bahay? Kaya, ang ekonomiya kasi natin ay para bang pagka-volatile na masyado. Kasi yung market natin, di ba? Parang lagi tayo nakarelay dun kasi di ba ngayon sabi, para pang
nakacentralize na ata ngayon ang pag-pricing. Hindi gaya ng mga hindi pa usang mabagal pang communication na kapag nag-price increase ng presyo, minsan doon sa mga malalayong lugar ay steady pa rin ang presyo. Kasi hindi pa sila nag-reply. So kaya naman, hindi pa rin na alam mo yung bagong presyo, kaya hindi sila nag-adjust. Kaya lang dito naman sa atin naman sa city, mabilis dito mag-adjust ang mga price. Kaya siguro minsan may meron dyan mga opportunity sa mga negosyante na na-opportunity nila yung pagkakataon kumita sila ng medyo maganda-ganda kapag sa ganong situation. Kaya lang, pag nag-rollback naman ang presyo, ay para sila nabubugbog. Kasi naman, maliit yung markup, mamungsa malakas yung rollback, di ba? Kaya lang, ganoon talagang buhay yung negosyo dito sa city. Kaya lang, ba't ko naman po na nasabi na samantalang sa sari-sari store lang naman po tayo? Kasi yung mga sari-sari store dito sa city, may pagkakaiba dun sa mga sari-sari store sa far-flung barangay. Let's say dun sa mga coastal barangay. Kasi dito kasi sa atin, yung flexibility ng mga supplies, ayan dyan na po. Andiyan na. Magte-text ka na lang. Kaya ibubuk sa iyo yung mga stocks. And then, yung supply mo ay kung saan lang pumapasok sa yung store at kukuha din sa yung bodega. Kaya mas lower na ang may income mo doon ng cost doon sa hauling. Kaya minsan nga halos wala ng hauling. Pero ang mga na-encounter naman namin na meron pa kaming counting gastos ay doon sa mga, let's say, magpupurchase tayo ng mga office supply, mga school supplies, doon po tayo nakaka-incur ng mga expenses pa. Doon sa papamasahe, doon sa pag-purchase, at minsan mahirap pa magpasentro kasi time consuming. Isipin mo, malapit kung lalakarin mo lang naman sa aming, ang market namin, kung lalakarin mo lang galing dito sa amin, papunta ka doon sa sentro, siguro it will take you only mga 20 minutes or 15 minutes. Pero kung sasagay ka, pag naabot ka ng traffic, it will take about 30 minutes more. Kaya di ba? Sana, kaya kung medyo mga gumising, lagi ka na kagad doon. Kaya lang, tarado pa naman yung mga bibilhan ng mga school supplies. Kasi nagbubukas ang mga school supplies doon. Yung mga tindahan ng mga school supplies, usually at mga around 8 a.m. in the morning. At kung sasara yun, nagsasara sila ng maaga. 5 p.m. pa lang, sasara na yung mga stores. Siguro di pa kasi nagbabalik yung dating normal na situation. O kaya baga naman, nakapag-adjust sila sa ganung situation. O kaya naman nag-cost cutting. Kasi mahal-mahal nga ng labor. Ang labor cost kasi medyo usually pag malaki na yung cases mo, yun ang malaking problema mo din. Kasi ang labor cost mo, malaki na may encounter mo. Sige na po, dyan po tayo magtatapos. Kasunod naman po. Please subscribe sa our channel. Buhay Sari-Sari. This is TV. Bye-bye. Buhay Sari-Sari. Like, share, comment, subscribe.